Di pa nga din si Tibo. Di pula yung napunta na dito. Ah, ganda ng bahay. Sana all. Ang bahay niya. Puto. Bantarot puto mo. Parang yung mga dito. Ilang puto bugas? Napakal na. Jis. Mamera. Jis. Amoy! At ayan, pumunta dito sa akin yung pinsan ko. At nagpasama ko kung saan daw yung may ano, gumawa ng furniture. Yan sinamahan ko. Amoy! Sana all. Anong pangalan nitong sakin na to? Tricycle. Tricycle. Sana all. May discharge na tricycle. At sinamahan ko dun sa ano, sa pinsan ni Mrs. na mayroong furniture. At ngayon, pupunta naman nung pinsan ni Mrs. yung bahay nila para masukatan, para magkabigay ng presyo. Ay. At dito na ako sasakay. Magbubuo kami ng vlog. Amoy! Ami! Amo! Oh. At pupunta namin doon sa Guyudan. Mag-iinom. Diretso na. Wala? Oh, diretso mo natin si Nonoy. At pupunta kaming Guyudan sa bahay niya. Ayan. Mga experience man lang tayo dito sa ano. Kaso abunan niya kader. Oo. Dapat sumas mataas pa kan. Mataas mo na ka? Oo. Oo ah. 1 GB. Butan, hindi nga makagawa sa ano, sa mataas-taas na Ay, 128 GB yan. 128 na nga na din. Ayan, dito na kami sa San Juan. St. John. Nasa SIM mo na eh. Kasi Sib. Oh, aron ka no, nagbalik naman nga ni. Oo. 2 hours pa nga ni anak kaya niya oh. Sa taas mo dyan. Linaw pati eh. Oo, hindi ka naglalala oh. Malinaw daw, wala kasing narinig yung kalabaw sa unahan. Kaya malinaw yung camera natin. Ang problema na to, pag di sumunod pala yung pinsan ni Mrs. Kaya atid niya ako. Wala pa naman akong dalang pera. Ulat-ulaton pa. Ha? Ulat-ulaton. Kaya di makasunod. Ayan na. Dahan-dahan lang para makasunod yung motor. Kasi ang bilis ng sasakyan niya. Di umaabot yung ano, Honda Click. Sorry na rin. So may naso, na naso. Buwan na si Santino. Oh, yan. Ayan mo nang gano'n. Nandito kami sa sentro ng San Juan. Ba't ka rin mag-iwas ka kasi Idi? Magkabilis na yun. Amoy. Amo! Wow! Amoy! Bilis na. Amoy! Amo! Ang side. Lalo, isa na. Malubatan ka. Bilis pa na nito. Kuha ko man ano? Hindi nga nag-abot yung nakamotor oh. Ako man ano? Sobrang bilis. Hanggang mo ito talaga. Pag inapit ko ba na nag-ari? Kaya na nga nililigan. Amoy! Amo!
po, dito na kami sa Guyudan. Papasok na, malapit na kami sa bahay nila. Yung bahay niya, yung pinuntan dati ni Pula. Yung nag-content si Pula doon sa bahay niya. At di pa ako nakapunta sa bahay nito eh. Ano kasi to? Balik probinsya. Balik bayan. Hindi balik bayan. Balik probinsya. Balik Guyudan. Dati kasi siyang nasa Maynila, kaya tapos nagbakasyon na sila dito sa Bicol, kaya ang tawag yan, balik probinsya. Hindi namin yung balik bayan, abroad yun eh. Balik ko. Oo. Balik na no. Balik probinsya. At doon yung lake na pinangunguhanan namin ng ng stock. Tanaw dito sa kalsada. Ayan po, malapit na. Yan lang muna yung mga vlog. At ayun, at siyempre gusto magpasalamat dahil yun, malapit na naman yung katop natin. Sa Ados, katop na. At panibagong ipon na naman tayo ng dollar. At sana po kung ano man yung mag-upload namin, magawang mga vlog, at sana patuloy yung suportahan yung bawat channel namin. Kahit iwahiwalay nga, yun nga po ulit-ulit, iwahiwalay yung Team Kaway ngayon. Diskarte kung paano makakuha ng vlog. Amo ba ga? Amo? Amo! Amo daw na nung ayan, at papasok na kami dito sa papunta sa kanila. At yung bahay nito, dinadaanan namin pag pumupunta kami dun sa sa ilog, dun sa lake. Ayan. At dadaanan din namin yung yung bahay ng kapatid ni Mama. Dito, si Tita Jean. Baka. Ay, malapit na. Kaya nakasunod lang yung pinsan ni Mrs. na magsusukat. Papagawa ito ng hanging cabinet. Yung hanging ba nakalutang yan? Nakalutang, nakadikit sa pader. Nakadikit. Kala ko yung hanging cabinet nasa baba yung Hangin. iba naman yung hanging bridge. Ay ba yun? Iba naman. Ano yung hanging bridge? Tinapay yun? Tinapay yata yun eh. Spanish bread. Spanish bridge. Magbabalik mo no? Ayan po, dito na kami sa papasok sa bahay niya. Di ko alam kung saan ba yung bahay niya. Kung ito ba? Ito ba? Ayan po, pababa na kami. Kabila. Magyan. Bakali na kita. Sito mo na. Ayan, yung pinsan ni Mrs. Kung bakit sinalin. Nag-ano? Video ba? Yan, di yun. At dito yung daanan. Oh, na. Pa, sari abaloy. Ari yun na. Hinihintay ko yung magsusukat. Amuay. Saan may pagyibo ka mo? At dito daw yung daanan. Hindi pa talaga ako dito nakapunta. Ay dati yung dito pa yung bahay nila nung namanikan. Tapos dito pala, ito. Ito pala yung bahay nila. Ano ba lang? Ay, naginabagay ka sa atin. Di pa. Ano, desisyon yan mong, ay. Di pa nga na si Tibo.
Si Pula yung napunta na dito. Ah, ganda ng bahay. Sana all. Ayan, bahay niya. At then, pauwi na po kami. Nagkausap-usap na sila kung anong design. Kaso wala pang presyo. Ayan. Ito yung motor. Magmumotor na lang. Angkas na ako dito. Amo ay. Pantalan. Tempo sana siro. Ay, agala sumag-amo. Nagulbundor. Nagrong na nagulbundor pala. Ando meron kami dito sa ano? Pantalan. Kaya kita mag-food trip po eh. Sana sa bangka ngayon nila. Tapos na.